Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Lubos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam niyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumamkablaw, tinimbag ng bigat. And please share this program. Share. Kahit badanan niyo ti pagkasalitaan ni Elsa. Man-heater. Tama ba yun? Amin ka nung lalaki at papada. Pudno nga ta. Saan nga tamat? Yan, nasa kami sa lalaki at hanggang papada amin lalaki. Amin nga ta, namin ano nga ta, nasaktan ni Elsa. Tayo baga nga amin nga lalaki ka nagpapada. Sa guday nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Elsa. Dear Manong Nemi, apay nga ta Manong Nemi, nga dadi kiti lalaki uno tao nga kasla pakaragsakan dati pa nagsagaba uno pa nagsangit ti maysa apada da nga tao. Kas kanyak Manong Nemi, nagbalinakbet nga napudnong agayat. Aw mga tamatan ni pagkunaan ta sinuman nga lalaki nga kinubya kanyak. Tanong mabalin kat pati amin na puso panunot ken kanarwak ket itad ko ken kuana. Nemi tilikodan ti amin Manong Nemi. Kasla, pakaragsakan dapay, numasugatan kan masaktan ti pada da nga tao. Kas tinapasama kanyak Manong Nemi, imunakan may kadua. Nasaktanan, nasugatanan. Kat kasla kayat ko idin ti matay Manong Nemi. Kayat kun ti matay. Naglidemen ti panunod ko Manong Nemi. San kun nga malagip ni Apo Diyos. Nakulapan ti panunod ko. Awan din kanyak Manong Nemi tinasaya at apasamak. No dikit talagang kayat kon ti matay. Tano matay akon. Awan ton ti problemak. Sa anak ton nagsangit. Sa anak ton masaktan. Dala po na nawapay nga. Simbre ka kiti unek. Simbre ka kiti kwartok. Inlak ko Manong Nemi. Sinigurado ka inlak. Kalbasan na. Inruar kon Manong Nemi ti kagatgatan ko nga blade bunog kilat. Insagana kon ti magik Manong Nemi. Nakatugawa kiti iking ti katre. Kanagara-arubos di kiti luwak. Agara-arubos di kiti luwak namang laglagip no kasano nga nasaktanak. Uwin Manong Nemi. No apay nga naramid na kanyak ti kastoy. Duhan nga lalaki nga nangitalkak ti amin ko.
Kalpasan na kastilaeng taramidan na kanyak. Basta laktan isukat da kiti sa bali. Basta laktan saktan dak. Nga kapagpakpaasyak pa'y kadakwada. Nga arik naman ng nemi kadagpalinto mga kiti sanguanan. Tayo nga lalaki tapno laeng sa anak nga isina. Kaya't kunti matay. Kaya't kunti matay. Kaya't kunti matay. Kaya't kunti matay. Nakasaganan ti blade manong nemi. Nakasaganan mo ti pulso. Aglaslasa kiti pulso. Kahit ko maugot anak kiti dara. Tapno sumardegan ti panagpitik ti pusok. Kapatawanan ti sarbi pa ti biyag kanya. Kaya't kunti matay. Kaya't kunti matay. Kaya't kunti matay. Tapno awanan ti marik nakasakit kensaem. Namin pinsan manong nemi, nga ginilat ko, binidak ti pulso. Napariyawak met manong nemi, kabuti sakit, ken sa nga nariknak. Agar aruyuten manong nemi, ti daray ti pulso. Nga madagayam nakangek, manong nemi, ti panagikis ko. Nga di pa lang nasisiman nak ni papa manong nemi. Elsa! Elsa, ilukat mo ti ridaw! Elsa! Ngam-gabo ta saan kong ikaskaso ni Papa Manong nini. Diyan mo, gabo siguro, itirigat na nga makastrek. Adis tulay nga ng rak-rak na tiri daw ti silad ko. Kasaambat nga napintas nga silad, saambat nga napintas nga. Plywood lohang Manong nini nga rekap tiri daw. Kaya nakita na kami mo Manong nini, nga nakaida ako ng kama, nga nakita na digit agar aruyot nga dara. Maulaw akon. Naputak lahanin manong nemi iti panang sakroy ni Papa Kanyak manong nemi. Saksakroyin nak ngayon ruwar siguro ni manong nemi. Edeg sublin ti puot ko. Adda akong di ospital. Ni Mama. Manong nemi. Tinariingak nga magbambantay kanyak. Mama, Elsa, anak. Elsa. Apingin taray dakpay lang dito ospital. Apingin di dakpay lang binaybayaan, Mama. Binabayaan dakla kuman, Mama. Saan nga mabaling anak? Agbuteng ka kumakin ni Apo Diyos. Nakadakdakkel nga basol, di naramid mo. Imbagtasaan ka ng baliki. Katelem, amis mo, ti bulod mo nga biyag. Nilayang Apo Diyos na adakalintagan na. Nga manguyos kan mang pasublit yung pabulod na kang kabiyag anak. So nga sa mundo ko man ngulitin pa. Saan ko man? Kahit kunti matay, Mama. Kapatawanan di sa sarbi ti biyag kaniyak. Naibarsuak ka nilaeng tapno masaktan. Tapno magsagabaan na itin tiyablo nga lalaki. Anak, saan nga may mesa ti lalaki dito lobong? Mapinas ka na masaktan, anak, Mama. Idin to nakadadumat na kita padag nga babae dita. Nagbali nga sincere, na kita boyfriend da. Nga isudat nag-aasawa. Hindi na ta-shock. Asin na tirumbay nga basol, Mama. Shock ka di? Tadya ka mo tagpili. Anak, nuan niya, una sino tinekari. Kat no sino tinekari, di pa lang radumteng. Tapos saan ako na masaktan. Nidensyotin mo na, Mama. Isutin bilang ko ang first love ko. 3 years kami, Mama. 3 years. Sino ti mga bagay di nga saan kam tungag katuluyan? Nga man niya tinapasamak. Saan nga nagbalingan na pudno kanyak, Mama? Balaksid kanyak kada pagayam sa balik at nasikugan na. At isang pit na nga babae, tibalay na. Isang pit na di baginay, tibalay na. Kahit nangasawa na lang, saan ka nakapatang?
Gaputag pabada amin dagiti lalaki mama. Saan da nga mapmapnek iti may maysa. Baka nakadado dagiti babae nga umuubunan da. Kasano nga makasara kag ti lalaki nga agbalila nga siyak ni pateg na. Si Maruno ni Lester mama, 4 years min. Dandan ikam kuma nagkalaysa. Na kahit kung atin tadaan iti asawa mama, na kayo maladamang dagdagdag kanyak, na kahit yung tibadan ti apo ko kanyak. Siyak di burdek nga anak yung kadenden na yun. Rumbin ko mga day talapo ko yung kanyak. Kahit kung atin tagragsak, di bang bangon iti pamilya. Naging diablo nga lalaki. Hapi nga saan da nga matay, di kita nga lalaki nga mangpasakit kanya ka babae, apay. Intultuloy manon nemi da papake ni mama, tinamagbaga kanya. Kabayatin nga dakti ospital mano. Sa anak mo't ka din nagpaot dito eh. Laging ka napasublik ti pigsak manon nemi. Ken nasukatan tina nagsayasa nga dara kanya. Ni Vina, ang best friend ko ken katrabahuak manon nemi, iti may isang grocery nga dati highway. Nga pagdagdagasan manong nemi di kitiya. Biyaheros, katrabahuak ken best friend ko ni Vina. Iso tinuodi manong nemi may si Marong Karkanyak sakbay nga rimuharak. O ano ya? Best friend. Mabali mo nagsublit trabaho. Nakadado ako customer. Bakante ti counter mo. Subject to lang. Babaman nga. Makakapag-recover ak. Anya nga recover ti kahit mong sawan. No may concentrate ko itong trabaho. Masabol nga pagbali ng mga busy ti bagim. Tapno na ikas na kung malaglagip ti kita na magsagabakin ka. Di mo tuman kami na mo tagpili. Kitlain na. Napilik ni Danny o ita. Gasawa kami. So na lang ta, di kang pinadaan ti anak. Nasing pa ni Danny. Awan ti sa baling ang babae ti biyag na doon ang siyak. Nagasgasat ka ng siyak. Nadardarin ti pusok ti ado nga sukat. Papada amin nga lalaki, sa mo yung baga ti kasta. Abing hord ni Danny alaman. Alan, kanayon tantunganin nga. Tsuk-tsuk karan. Itaganda ko nito balay manon nemi dual daw sakbay nagsubli ak iti trabaho. Kasbay sa kanik iti kahera, iti naganar nga grocery manon nemi nga nagdagasan na kiti biyaheros. Intultuloy da papagin ni mama na magbaga kanyak. Di mo tunulitin ninahamid mo. Nalawag ka di anak. Sige papa, mama. Dinig ka nakapailang na apod Diyos sa baling ang biyak. Tapos di kasta. Kat masaktanak tumanin kasta. Saanan mama. Jakon kayat pa itagayat. Agbalbalasang aklangin na bakit. Agbakbakit aklangin na balasang. Manong nemi pinagbalin ko nga nga busy, tibagig, tapos nga stagit ko malaglagip, pianyaman nga nakasaktan ti pusok. Uhin. Adoon di kiti customer, manong nemi, busy at nga agkwenta, kadigiti gatangan di kiti customer mi, o may grocery manong nemi ti grocery mi, iti pagtrabakwak ng grocery manong nemi. Na dumaduma ti makapulpulapol ko, at bakit, at dalakay, at daubing, at kalkalingan na, at agwapo, at napintas, at pangit. Manong nemi, mabuybuya mi iti ruwara, iti highway, manong nemi,
Pasanad naman na kita'y madisgrasya ti sangot ti groserya agdinong paro. Busy nga kalsada manong nemi. Kanadupay na kita'y riders manong nemi nga dumagas da no kasta nga magpaamyanan da sa dumanan dumagas no kasta nga agpaabagatan da. Ganto kasta nga break time manong nemi. Nagsama kami mat ka ni Vina nga kayim ko agmerienda. O na, kumusta kan? Di ka pa nakapag-recover. Nukastoy nga awan trabaho. Nagsasalita ta. Mag-break naklat at sa hindi. Marukong ko eh. My friend, no, ayat ti nakasugat iti pusom. Ayat matlaing ti makaagas. Kung naman hindi na ita. Kalpasan ka ni Densyo. Sakbay ka ni Lester. Di ba ko nam? No, ayat ti nakasugat ta pusom. Kat ayat matlaing iti makaagas. O, anat na pasamak. Dimteng ni Lester iti biyag mo. Siyempre, nakatiragsak. Nakaragsak kayo. Ngayon, nasupakan met lang tiniday. Di sugat. Di datin nga sugat. Rimtab, nasugat manin. Nakasaksakit. Adadan nga nakasaksakit. Nalalala maka. Kita, para di may katlo nga lalaki, di ang mga nisunton. Tsagayatin. Man, my friend, kadwa natin kasta. 1, 2, 3. Basta tsagayatin. Anang arudlatan. Bagat kabalasan. Nakaragraksak na na boyfriend na. Nakaragraksak na na asawa na. Una, naragsak ka ita. Bigat sa anin. Magpili ka ngamin, kumita ka na kitay riders. Ano? Di kitay riders. Nakugwapo na, di ba? No, may helmet dan. Apo. Puro. Kasi lagi kuboy ka da. Kunam lano, papada da amin nga aktor. Sus. Di mo ko na yun, nga nakaras mo ka na kitay rider nga dumagdagas nga gumadgatan dito, eh. At daangin madamat asawa kon. Huy, Vina, ha? Saan ka nagbaling nga dakas kung babae? Baka kakit makirelasyon kat sa baling nga lalaki, adalang araw din ni Danny. Diyak to aramin ng date, ha, Elsa? Yung gagangay lang agad, mayar ka, ah. Awang karas mo ka nakwada? Gananok ko ma. Diyak kahit ko nakmet. Ipapilit mo. Hanggang ipapilit, agsarsalud-sudak lang. Aging gama nun nemi nga ada naka at saka mo no natrakarak no masurunak. Ada may sa nga rider manong nemi nga tila adda na duma babae manong nemi tilublubon na. Babaero amin nga lalaki. Nakunak tinakim ko. Nangruna na siyak do kati umayan na counter no kasta nga dumagas kada dagatangan na. Kadwa na dagatangan na kat chocolate. Managregalo siguro chocolate dato nga lalaki. No dumtengan tibatang na manong nemi nga kwentaik no manudi kita ginatang na. Kadwa nakadaduping si Cherias manong nemi dagatangan na. No manon kita umisem man kusilapak man. Hi, miss. Hamo ka sa salita at kahera. Maditi customer magkisarita ka di kami nga kahera. Mawatan nyo, baka kumali kami. Hi, kunak madlengking ka. Snabera kami. Ano ka mabibiyak mo? Babaero. Uy. Babaero ko nung kanyak. Babaero kay aming nga lalaki. Nagkakatawa kasta. Ay, alistuan nyo, kita gumangganat. Sige, mabit lang. Badat bayada mo. Abay, naka-ingrata ka. Abay, masungit ka. Dahil bayada mo. Sino na dyan, inilubong mo rin. Naduma-duma babae, lubong mo. Kaya ang bibig mo kumakit mo, ilubong ka met. Bastos. Nagsalita kami kinibina man ng name. Katkatawa na. Abay, katkatawa ka. Abi ka dyan, dialogue yung ka rin may sa customer. Loko ka.
Baka paayaman na ka ni boss. Madikas din kong galim. Sabi nga, apaan, bigit customer. Baka mabukawan dito customer, apapaan da. Dadyamat lang ang bastos ha. Kang kanawin ko makit-kita. Inaldaw nga lumabas dito, di ba? Sabsabali mat nga babae, tikal iloblubon na. Di kahit na soen. Inaldaw nga sabali nga babae, ti date na. Mapal ka? Ano ka mo ka? Ano mapal ka? Sabi nga rin masurong ka. Wala, iso nga rin makit-kita. Kat itay laeng, nga siyak ti mayan na. Nagpakwenta ang gadigiti gatangan na. Dati-dati man kat sabali ka counter. Aba siyak ti mayan na itay. Tapno, mamatmatam nga mismo aga po ta nagwapo loko. Gwapo nga peso kayong babaero. Di ko man pala madisgrasya. Uy! Elsa! Ala. Maditimba ka ma. Kasano nagpepeso madisgrasya? Hanggang nga tama konsensya? Ibabawi di kasi dyan yung bagam. May babawi ka, di ko pengarot, may bagakon. Manong name dandani inaldaw nga makita ti babaero nga rider. Mas bombis-bisit. So nga may isang bigat manong name tinawagak ni Bina. Sana ka sumrek. Pakibagam kinibus. Unang honti ka sukat mo. Mabaling ko. Sakit ti ulo ko eh. Ano mas pasamak kang kaaya? Oo, maramit ko eh. Masakit ti ulo. Insapsapam ko mga orot. Bagam ang gabsan ka. Amo karga na sakit ti ulo kita. Ano ayaw mas pasamak kang ka, Elsa? No, adda ka dito eh. Nakamisuot ka. Di mo among entertainin, di kita customer. Wala, bahala ka. Baka mapnuan ni boss. Ikatan na ka. Say at pa, tap na jack makita na dyan ka rider. Nadya ka di ka rider, di problema. Ano problema kung maka na dyan ka rider? Ma'am, ano makita, damagin ito tinagan na. Itad ko keng kuha na ti cellphone number mo. Uy, binas among itad. Nagloko ka na at pambarang mga itad ko ma. Kasursurong ko lang ako doon sa pagkatapos, itad mo keng kuha na ti cellphone number ko. Ay, kahit mo sa wet. May raman akmat ka nagit ilublubon lang, i-date na. Amom lang haro doon ka kagurgur, nagit lalaki. Na naroon ka kasta nga, di da mapnik, di may mesa nga babae. Nagpupukak nga road manong nemi dito'y balay, kaduwak ni mama. Hindi pa manong nemi sampay na nag-retire dito trabaho na. Hoy, Elsa. Elsa. Mahapay. Nagpupupuk ka lang tatulig ti kwarto, hindi ka kumarumwan. Tanoan niya man iti problema mo, may katatag sarita ta. Anak, baka makapanunot ka man iti dakas kontra iti bagim. Kastoy ka, tinapasama gidi. Sakbay ka, nagpakamatay ka. Agpupupo ka ti kwarto mo. Ilokat mo man diri daw, pang-asim, Elsa. Inlokat ko mano. Napaspasahan ka, ha? Ada man yung problema? Nawaan, mama. Kahit ko lang agaliwaksay. Agaliwaksay ko naman, ada ka diyo, nagti kwarto mo. Kasi agaliwaksay. Namay ka, tatulungan nagdilikod. Namay dilikod, basta tulungan, anak. Si Mordak manong nemi. Nakashort na ka, nag-sleeveless. Di kita mat karubang at dati asidag manong nemi. Siyak, patikit kitahan. Api kami nga nakashort kaya. Bayaan nyo, mama. Nagagagdan, di ba nagtanggan, di ba di kita nga papasig na amin nga babaero nga lalaki. Anak, di mo sa kapadayan, di kita lalaki. Ano problema, maya? Mabaling ka din ibagam kanya? Inistorya kang kuha naman ng name iti may panggit, may sagada iti rider, nga kang kanayon nga dumagas, nga gumatang, kumpuro chicherya at sukulit, kanda dumapan. Kada na kumat problema iti rider nga lalaki. Isulang ti makita kakasya mga. Nga? Nga rider.
Di ka nila duma o matilublubon na. Iso na, kalayo nga dalubon na. Sa amin nga gamay may isang babae. Kaya problema mong kong kwa na. Masuruan na karoti kasi ka klase ka lalaki mamay. No mabalil ako nga, adolescensya ka, pumatay ka na kita lalaking sanda mapmapnek, nga mas pasaktan na lang dito. Pada ka mabahay. Hindi, tagsangit ka manin. Hamong husgaan di padam nga tao, no sa amumot nga muno ang kinapudno. Nakalawlawag mama. Nagwapo, macho. O siyempre, matrakar na kini babae. Magustuhan naman ata, gundaway na nga rin kinarukop di nga babae, kinarukop tayo kung nakuha nga babae. Kanabi nga kahit mong sawan, kanayon laingan nga, mamangi date. Nata, kanayon mo nga lumabas, kanayon mo nga sumrek, nga gumatang. Nakadado nga grocerya, api nga ito palang lang pagtrabaho ang grocery kung serkan na. Kaya naman, pakibihangan mo kayong kuwana. Anyakit anak ko na. Ay, sus, ay, po ya. Di mo kan dimadlang o pumangpangit ka no sa titsuram. Namin bintasak pa yun siya ka. Kasi lang natataingan ka pa yun siya. Ni mama, mataman. Ha? No kastat kinasungit taropam? Nga kasala di mo kaya tumisem? Bumakit ka. Alisto ka bumakit. Pumangit ka, nagpintas ka. Sa mukit ipalubos nga pumangit ka. Deta, mahanog, bakit ka abalasa? Kaya-kayat ko pa yung mama. Anak, naragsak na pamilya na. Kasi pag-arikan na, siyempre, umuno na kami kinipapang mo. Si kang murdek, mambati ka dito. Yasin ito, karti ka duwam. No saan ka ang pamilya? Nadardera ng tipusok. Anak, di ka mapukawan tinamnama. Agpindot amin nga tao. Masaktan amin nga tao. Dumteng tumitlahan ti tao. Nga naikari para kang kanan. Manong nemi kabigatan na simre kag metlayan iti trabaho. Umisam ka? Vina, umisam ka. Nagpintas di bigat, sakit kahang ka na umisam. Mapipilit mo tiisam mo. Nagsarming kan. Siyempre, nagsarming ka, magrurubotak. Anat madlo mo tibagim. O, kadam? Madlaw mo met, di ba? Pumangpangit ka. Baka awanin tagarim kang ka. Kayat ko pa eh. Nawan tagarim kanyak. Talagang no tagarim kanyak, isnabi ka sigod. Baste na ka sigod. Kaputa para kanyak, babaero aming nga lalaki. Suswapo eh. Sa mo hiram-haraman ni Danny. Hindi asawak. Ni papang mo babaero. Supet ko naman. Ni martir lang ni mama. Amuna nga dalain. Tadi mat itulok ni papa. Nga marakrak ti pamilyami. At nakadgarod lalaki nga chicks na. Ultimo kutsero, basurero, babaero na gijay. Irasunda, amin kano, adaduteng amin kano nga babae. Datot irasunda. Nga datot rason eh. Nangarod. At damay lakarete nga babae. No? Apay ko nang gasta. Siyempre. Te babae mo na nga asawa na. Amo na lang araw doon nga ka klase ng tao. Nagsiba pa lang. Sa mesa, ha? Sa alang nga kita lalaki, tika raramit ti kasta. At damat ti kita babae, nga aglalaki. May kalas. Ba, saan sa papanunutan ta? Sige, inkan di counter mo. Kaya na, adon ti customer. At damanin ti babaero nga rider manong nemi. Umis-isim kat kanya ako nga limabas. Sus na po ya. Nadadahil man ang tel daw. Diyos ko.
Numuna ta siya timayan na nakapila manong name kiti counter ko ti bumayin na. Siyempre. Hindi madanunan ni iso na manong. Hay. Tsaka nang uni. Mabaling ka dito makiyama mo, miss. Hanggang lata intal talek manong. Miss Masungit. Siya ni Rodi. Rodi, the great rider. Rodi, nga babaero. Kinunak in ridis manong name. Sa ako imbaga, numanok bayadan. O, dito ti resibom. Dito ti suplim. Mr. Babaero. Nakadado kay nga rider nga kasikalat kasta. Sunod pagkita naman ng kadagita kang chocolate, kadagata si Cherias. Man nangagat si Cherias saya. Siguro dagit i-date mo git man nanganda kadagita si Cherias. Saan nga nagununi manong name? Aging ka manong naming iti may nga aldaw, kabasit ti customer nagpakada kini boss. Papanam Vina? Ay Vina. Pamanam Elsa? Inaklang, adala pa pang gutangan ng awan dito grocery, ma'am. Mabitag lang, uragat basit ti customer. Ay kabaybayag, baka matamdam biglang umatot customer. Well, ma'am, naklagtang. Asadag kami manong naming iti may nga paset iti plaza. Taada manong naming iti tower. Iti asadag torre. Asadag kami ditakil ng simbaan manong naming. Ito ay nagpagnapag na. Oo, mati talaga agatangik ka. Ngayon talaga nga. Kahit ko lang muni ako natin. Kaya ba nga mo, manong name tada nagsardeng nga motorsiklo iti asidag ko. Madayin lumbun na nga babae manong name. Ne, tayo man yung babaero ka rider. Apo, na yung maten. Uray rumwarag na grocery, madahan ko lahat nga. Susapo, isurong ko. May mag-uray ka. Yan nga tanong, asid ka, kat ibagak ka na yung kadwa na nga babae. Saan nga agtaltalik ka reta nga lalaki ka buta babaero. Timbas na dekak hey, babaero nga rider. Manong nemi nikat na ti helmet na. Nagkamali aksamit niso. Ay man iso. Hi. Abay nga dakad doy, Elsa. Among tinagan ko? Dinamag ko kinivina. Timay sa mga kada mga kahera. Manong nemi ni kat na timay sa ti babae nga lubon na ti helmet na. Tanang helmet na nga duwakan. Wow, nagpintas. Hay, sika, miss. Saan ka agdaltalak ka rin nga lalaki? Babaero na ito. Amam ka di? Nga almost basta lumabas dito. Kat ada, alat na kalublubon na. Sa bali-sali nga babae. Iso nga saan ka agdaltalak ka rin ito gabata babaero. Miss. May relasyon mi ka ito nga lalaki. Kat driver lang. Limubo na gabata. Ada papanak. Pasahero na. Ha? Pasahero? Mister, ma'am, mabaling ka din nga. Paganda naman. Hagor ka ma'am, takasaritak pala dito yung babae. Sa baling amin, parang ipag-group na kanya natin yung babae. Elsa. Kadagiti, makikita mo ko nga nakalubon kanya, pasahero. Api nga rin, pasig ka babae. So, damat mayat kang pumasa, lumubon kanya. Pasahero. Ang piti ko lang, rider lang nga, agagas-gastar ti gasolina, ang paam niya na pabagatan. Ay. Sorry. Sige. Excuse me, nakon. Elsa, umayag to gumatang mandam-dama. Saan ko rin nga skaso pa'y manong nemi? Apay nga ta.
kinunkunak tinakam ko manon Amy. Kamaliak man kahit di pa nang ipapa. May rider ba ganun? Pasahero? Api nga kayad da. Kataga dumat sa bali nga pagluganan. Ano kayad da nga siguro tag-enjoy. Sa bagay. No, lumubong ka karagiti rider kat natanang dang maneho. Napintas, joyride. Anong name nagsubli ako nag-grocery. Umadumamanin manong name nag-customer. Madamat trabaho ko manong name ng saan ko malipatan din na masamak. Nagkamaliak ka kayo. Babaero ko oh. Hanaman nga karelasyon na gati lublubon na. Ngam dilaan nga lang na. Talaga nga babaero. Baka, di kiti lublubon na dapat machiks na kanakwada. Nabuta siyempre, lumubon, umarako, kumapad. Guwapo mo't karoon. Numuna ta napipin sa amin sa nga pasahero na. Anong name, di may kan kami di gundaway kani Vina nga katrabaho kan best friend ko agsarita manong name. In istorya kan kuha natin na pasamak. Oh, ana, napabainan ka? Sapo. Pagbali ng tuman kami na amin nga lalaki kita babaero. Oresan na nga chicks di gajay. Basta, pag panagkunak at babaero isuna. Adulakit diti mga chicks na gaputa gwapo. Elsa, hamo pa basulin di kiti lalaki? Adda iti babae matlang numayat. No kayat ng tagseba. Ado matigri babae nga tilad da. No adda playboy nga babae, lalaki. Adda mat play kayo nga babae. Oh, isudetan ni. Yung kadyo presto mo. Baka kita doon sikat umayan na. Abay katawa ka nga ron. Anya ti amom. Baka isot pagtupalam. Ni rider nga mabaero. Manong nemi siya kang peso. Ni, nakatadumot man nga si Chera sa ginatang na. Orala dua supot. Abay nakadaduting at kadangon si Charias. Sinalsud ko nga saan ako nga sungit manong. Malaksid nga may sak nga rider nga ay paspasada. At may basit ba't nga istorya balay? Nga mabantayan ba't ni mama? Sumatlagayam. Sabi nga dito pagkatangan ka na ito eh. Ito eh. Nga ba ta, malabsak lang aro din. Hindi pala gumata nga. Elsan. Sorry. Okay. It's okay. Sabali nga minta lang nangusagaam kanya ka. Ori na pa yung nagkamaliak. Ngayon talaga datang halangam. Babaero ka. Amin nga lalaki. Papada kayo. Nagigtutak lang nga iti may isang bigat. May isang bigat. May isang rabi ko nakuha manong naming. Hindi baga ni papa nga da sa nga inik. Na? Sino pa? Kaya sino kumapay no? May isang baro ang kaaram ti kaskang ka malasa. Baga yung saan kumasango pa pa. Iha. No pa sa nga ili dya tao. Sa nga ilim. Alan. Baganat na ganun pa pa? Rudy ka no? Rudy. Rider nga babaero manong name. Manong name. Nakagugwapo manin manong name. Tilangana. Flowers for you. Thank you, Rudy. At abay chocolate na. Uy, nangataham di chocolate. Saan nga sa grocery eh. Thank you. Ito ka nga. At adaman gaya mo na pindas ka no, misam ka. Ita lang makita kang misam ka. Usam mo ta. Baka umis-isam ka ng awanak hanggang magkita. Ano tarantam?
May saka baro. May saka ba't malasang. Amo mga siguro matan or saan ko nga ibaga. Arman nak. Gabutan na pintas ka. Abay kayat nak. Kat masungit tak. Iso tinangtad kanyak di challenge. Tapnuan niya. Paro kumain nak. Iraman nak karigiti o doon nga babae. Pinaragsak mo kalpasan na. Pinagsangit mo. Well, saan ko libakan? Nadalak mo iti makuna nga first love, second love. Ngayon, nakasaksakit. Nagwapo akmat, di ba nagkunak, nasing petakmat, tawan ti madi nga bisyok. Ngayon mapay nga, ti babae kat isukat nak ti sa baling nga lalaki. Numara man di ti lalaki ti mga sukat ti sa baling nga babae ti babae. At damat di ti babae nga, maiturad damat kasaktan di ti lalaki. Napadasak matan iti nasugatan ti namin tuwagon daway. Akaskan ka. Kaskanyak nga, naminduwa ka man tayo nasaktan. Kasan ko na mo, babaeng ka ni Vina. Sus, loko mo na dyan gayam ko. O, sama din sa among amo, may pagap kanyak. Gabuta, best friend mo, amo naman tayo sa sinuka, ano, anya ka. Imbaga namin kanyak. Magurk ka man ta. Pungot-pungot, ito na dyan ang Vina. I love you, Elsa. Diya kung kahit tagayat. Kahit kung nagbaham, bakit nabalasang. Isong itapin niya ibang gamti, I love you, bastedan ka. Saan kang tulangin umumay? Lipatin na klainan. Sa anak to sumardeng, naging gadyak maloko iti pusang. Bahala ka. Basta unti namnamam kanyak. Period. Ngayon nagsubli-subli manong nemi. Nga oray no kasta, natapasahero na, kas iti dati manong nemi dumagas lang dumagas. Patangan na matlata manong nemi ti counter ko, kapag pilaan, kapag bayadan. Sanang tumanin palagip, I love you. Tsak tumanlata ikas kaso manong nemi. Yan dyan ka mo, manong nemi no anya, iti nakaalo ko yan na tiriknak. When? Nagayatak manin. Kinunak ka ni Vina. Dapat lang. Dapat lang. Ngim, napudong ka kanyak ni Rodi. Agad, ikadawat mo kinapo Diyos, ha? Nasabi ko ma. Sabi ko ba? Manong Nemi, bakasyon ko. May nakpinashare manong Nemi ni Rudy. Apay, awan ti pasahero mita. Amo ka dayo mo isong imay dito eh. Kanyati amom, baka kayat mong sikat pasahero. Padasip ti lumbun ka niya. Natana ka drive. Ngayon mag-enjoy ka. Papanantangay. Inta ti beach. Bilang ardag pakada-kada ni mama. Kan mga isaganak ti ti tupis ko. Tagdigosak to. Ya, ag-picnic ta. Manong Nemi, kasta unay tiragsak ko limbon sa ako inarakop ni Rudy. Nagpartak ti pa nagpitik ti pusok manong Nemi. Again, enjoyak. Kas lahat tumay tayo kin tiragsak manong Nemi, kabayadan nga. Nakapaspas-pas ti pa nagpataray ni Rudy. Saan ito ibigla nga i-slow down sa ipreno. Uy, dubimpil tumatin ti barukong ko manong Nemi ti bukod na. Nakalukloko ka, irarantam samat.
Again, enjoy ka kadimit lang. Kasi kaya ti. Rick na ti. Lumumbo na. Sumit lang ato kaya hindi babae nga mayat kang ka. Balik ka pa sa herom. So, kik di gijay. Awanti na nainlap kang ka. Kadakwada. Awanti sa bali nga nakainlabak no sanga si ka. Di kahit kung yung bagbaga, tas alsulot, di gijay babae nga pa sa herom. At daman siguro ang jakbat tutupanin da. Si kamit kahit kung agbaling nga may katlo, kan maudi nga babae ti biyak ko. Nirada kami manong name iti beach. Nagdigusak siyempre. Nakatupis Tilo ko nga Rudy. Mapnik di kiti mata ng mga bibuya kanya. Sino yatak ko na? Uy! Umay ka man tinagdigos Nakakarating hagsakatak. Dati lang short ko dito. Swing track ko ting bagdigos ko. Manong name Diyak napupuutan nga inaklon ko matinisuna. At nung lumba ka mga sinsinayo, manong name sa kam tumakdang naglumba. Iti napino kadaratan, iti matulidak, rinugmaan nak. Rudy, ang kapay inaklon. Iti susurot mo kanya kamuklatan. I love you. Rudy, uy, hindi nak... No, ti puso kat nasugatan kaputi ayat. Puso mo't lang ti makakas. Kastamat ti kunada idi mo na nasaktan. Hangim nasaktan akmat manin ti may kadua. Iti may kadlo. Saan ton? Gabuti patpatik ka na unay. I love you so much, Elsa. Rudy, no. No. No, ko na ang agbalinan nga umil di bibig ko na amalan na di kiti lips ko manong. Sana kita purusan di paro. Oh, Rudy. Iti beach ka na panan mi manong name Adabay Hotel na. Rudy, naganisto ka? Talaga nga playboy ka? Mabayero ka? Apay naganisto ka ko na? Apay nagdatan dito eh. Saan ka ba't ka nagkidkid? Amo matiturungan ta? At datan tiyo nagtikwarto. Diya kung kaya ti masaktan, Rodi. Saan ka ito kasaktan? Agasan ta ti sukat ti puso. Agas mo ti panangagas mo ti sukat ti puso. Agin nagas ta. Di mapay nga. Rumbing nga din nga da mapasama ka na ta. Saan ka pilitan na ti mo kayat? Mabalintan ti rumar. Oh, apeng gawid na. Datan dito eh. Saan na ka baybayan ha? Saan ka doon baybayan? Gabutawang pa iti binaybayak na babae. No di kat isuda tinang baybayakan niya. Sladyak mamati. Dito kang kinagwapong. Kinamatyo. Rudy, saan ako ng virgin? Sana ka mas daw. Rudy, I love you. I love you more. Elsa. Manong name nagayatak manin para iti bakat logod na way. Inded ko manin ti amin ko ti lalaki. Nga nagtalkak manin. Iti panunot ko manong name daw-dawat kung sabi ko taiso da ituyin. Isun ti isakot ni Apo Diyos kanyak manong name nga lalaki. Nagbalinto katakta ko na nagkutitong palbiyak. Manong name na isang sangayan ti mariknak. Dito nga tante ko nada nga arakop ti may isang lalaki nga ayat nga naibudi. Dito nga tante ko nada nga agek ti may isang lalaki nga naibudi nga ayat. Naisal sa lumina di kiti arakop kinagek ni Rudy manong name may kumpirar kada kiti duwa nga naglabas sa nitibiyag ko. Sabali ka, Rudy. Oras ka, Elsa. Talagang siya tinekari para kanyak. Siya man tinekari para kan ka. Oh, manen. Oh, Rudy.
Manong nemi day din tinangrugyan, nga basta day off ko, manong nemi ag joyride kami kini Rudy. Mapang kami manong nemi, iti beach resort, river resort, uno sa dinuman, nga ayan, di tinapintas ng lugar. Tapno papas kami tiragsak. Kado ang takmanin iti trabaho, na isama, naragsakak. Uy. Alaman ti madbadlaw mo. Di mo amot ag bisuot. Naragsakak manin. Kini daw dawat mo bina. Sa anak to nagsakit. Sabay ko, my friend. Hindi pagpagarap mo nga babaero kay kagurgurab nga rider. Isumot lang ito na nubyom. Isundot agbaling nga asawam, oy. Sabi ko ma. Laging ka manong naming at sa baling nga madmadlo ko ti bagik. Ni mama tinakadlaw kanya. Elsa, mama, masigog ka? Salsalutsudan nyo ka di mama? Saan ko salsalutsudan? Masigog ka. Madlaw ko. Ma, ito lang mo pasama ka ti kastoy. Dadi mo ng lalaki ti biyak ko. Sana ka nang sikukan. Ti may kadua. Saan? Nasya ato na eh. Ita nga ron. Amo ka din neto ni Rodi? Hampay mo ma. Rubi ko na ipakamumkin ko na. Kan siguro doon no, talaga nga dadagsan kan. Doon nga bulang nga sana ka nadagkan ma. Ang mga met no. Aga nagkabalasan. Mamasan. Anya pala ka ito, Ryan. Ibaga mong gani, Rodi. Tanuan niya iti desisyon na. Rumbeng unay. Agasawa kayon, sagbay nga madlo deta. Tinawagak ni Rodi manong nemi. Hello, sweetheart. Happy nga talang ang day off ko, hindi ka imay. Ada nga minangarkila ka na kay. Kadi, ada yung matngarot pa panami. Babae. Siyempre, babae. Bagad na sa bali ang papanan nyo, ha? Aday bundukin ka. Masikugan. Yes. Yes. Will you marry me? Di umay ka dito balay. Mangisagana kang di wedding ring. Sabi nga bagam ti will you marry me? Yes. Umayak to intun bigat. Ay, saan ko nga day off ni bigat? Day off kita. Di, ag-excuse ka. Tapos di ka sa tagat, kadwak to ni parents ko. Umay kami mga sasawa. Sige, ipakamu ka mat kada papakin ni mama. Intun bigat nga rin, sweetheart. Nagpakadak sa diya trabaho. Ng-extend ko day off ko. Nakaragragsakak manong na yung mga uray today tangal daw. Nga maras just matlayangan ti aldaw manong na yung. Awan damat layangan. O ba't nadururayan tayo? Pa, alat ko na tayo. Sa pahinda ka no. Sigod ka ni Rudy agad. Mangitugod dati maluto dito eh. Mangal daw tayo. Adata ko mga Rudy na. Sabi ka di mo tawagan. Tinawagak pa nung name. Nagaring sa cellphone na. Ada si mong bat. Hello, Rudy? Ayan yun. Elsa, iha? Saan na to eh? Siyak ti mama ni Rudy. Nana, orarayad na kayo dito eh. Ada ito hospital ni Rudy. Hindi tiket ko sa wan. Nasa pa nga, Rimuar, diyan ka mo no, anak tinapan na inala. Iging ka nga, adamaten timawag ka na kami ng pulis, ngay naramat na rin ito cellphone na. Nga siyak tinawagan na, timbaga dapat nga na disgrasya.
Saan nga po nun na italala? Kahit anyahar din ti kasasaan na. 50-50. No. Manong Nemi, agkupit ti parok kung jak batin makaangis. Naglusdoyak manong Nemi na si putaklay nga nadlaw ko ng undi kita ng sarapa kaliak. Nagsubling ti puot ko manong Nemi. Dapa pa kini mama manong Nemi. Di bang bantay ka jak nga nandak ti balay. Iawawat kanyak manong Nemi ni mama ti nga baso nga doon uminom ka. Uminom ka. Tiga manak mama. Anat na basamak. Anat tinamom ka ni Rudy. Nangigon sa amin, panakisarita kiti nana. Nadisgrasya ni Rudy. Mama, papa, 50-50 ka no. Ikarkarigatan din ni mga agas. Di mga alaw ti hangis na. Grabe ka no, tinamasama kayong kuhala, mama. Mama, apay gusto tibiyag ko. Anak, hanggang mo po kahon tinamnama. Di naman pa yung bagang ano, nga na tayo, 50-50 na pa lang. Mabugaw kung sumanin, mama, papa, ti may katlong lalaki ni biyag ko. Niyamat hindi kasagasat ni anak ko. Ti mo na, inagaw ti sa bali nga babae. Kastamat ti may kadwa. Baka na ti may katlo. Mama, papa, niabot Diyos ti mga agaw keng kuhala. Alain na abo Diyos dun ti biyag na. Kasano ka karodan, mama, papa, kasano kami ni ti anak ko. Kasano kami. Dahil nga dagos dahil ti panunot ko manon na imi. Ti may katlo nga lalaki ti biyag ko, mapoko ko manin. Ngam saan nga sa bali nga babae ti mga agaw kanyak, no di ka. Ni Apo Diyos, ti manghalan kan ko. Iso nga tinararamid ko manon na imi. Naman pa'y hanak pa'y napan iti ospital, dadyak kayat naman ti ospital. Adad dalakid nga kulapsak no daksan siya. Nagparinto mangyak manong name iti sulit ti salad ko kat dito ka nagkarkaragag. Diyos ko. Diyos ko. No adaman da kiti good daway nga makalipatak ka na kayo. Pakawanan dak ko ma. Pakawanan dak iti na minsan kat pinanggap ko pa yun nga kinetel ti pabulod yo kanya kabiyag. Gapot di kasto yung panagsagabag. Ibagbakasi ka na kayo, Lord. Saan niyo kumapailang alalain? Ispahalin niyo kuma. Nilalaking ipatpatag ko, kin mga ipatpatag kanya. Ti ama, ti anak ko, Lord. Ispahalin niyo kuma ni Rodi. Saan niyo kumapailang alalain? Saan kumapailang Diyos ko pag-asyo? Sa iyo, Lord. Ngam, nuan yaman, tinitudig ang pagayatan niyo. Lakay matlahing timatungpal. Nuan niya talaga tinekari na pagtungpalan. Pagtungpalan ni Rodi kan pagtungpalak ng sagsagaba. Gapo kiniayat. Nung talaga akas titigasat ko. Ngintedyo kanyak. Aganak to nga balasang. Nukas pagkarikan tanay kari. Nga dayto yung tinituding. Nga oras nga isublin. Kat alain yung timpabulod yung abiyag ni Rudy. Huwag matlahing tikas ka na kayo nga matumpal, Lord. Italik ko nga rudan ka na kayo tibiyag ni Rudy, Lord. Na ayon ti makamok ang kuala. Kastamatan ka na kami nga gina.
Ungen manong nemi ti kasta ti klase ti kararag ko nga pasnikan. Napalamas ti nagpatnag manong nemi. Kabigatan na, numampay na puyatan na. Nasapa ka nagriing manong nemi. Takayat ko ti mapanitan ti ospital. Manong nemi, linukatak, ti tawa ti silid ko. Abag isumet nga subing singising ti init manong nemi. Umis-isem ti init. Kasla, ipasimudag na ti barong agsapa. Ken barong hanamnama. Edegring ti cellphone ko manong nemi. Ni Rudy. Uno, cellphone laing ni Rudy. Ti mataramat. Hello? Elsa. Nana? Nakalasa ti ni Rudy. Tayo bulan ti kasad na iha. Agaman ta kinapo Diyos. Di na pala inala. At na pala missionary ti lubong. Lord, thank you. Umakiktamit lang dito hospital, Nana. Ngayon samte pa lang mabaling makasarita ni Rudy. O, saan nga bali? Basta makait ko ang agistambay ng mga oray. E di oras nga mabaling to nakasarita isuna. Agaman tayo kinapo, Diyos. Si Bibiyag, naispalin ni Rudy. Manong nemi, nagbaliw man ti porma ti rupak, kad tirik na. Marakalagsakan man papakin ni mama, tamakin manin ng umisem. Anak, nalasatan ni Rudy ti amin. Amoy at maten mama. Oras sa mo pangimbagang datalangam, amo. Naispalin sa kadi. Uwan mama, tintawag kita ni mamang na. So kakait ko papansin sa ospital. Alakit ka, mambigat ka karoon din at agrubot ka na mapagansan dyan. Bali na nga makasao man ang name ni Rudy. Siya, tinariingan na amang mamatay kang kwa na. Sweetheart? Elsa. Naglaman tayo na po, Diyos. Nakalasat ka. Ito lang mapasama kanya. Diba disgrasya? Nakabaybayag ako ng rider. Ito lang na mapasama kanya. Tikas siya eh. Ano naman tinapasama? At bigla nga, bumalas yung ubing. Uy, naladawan. Pawanan ti pagpilyak. Linisyak. Tapno lang matumpar ko ti. Nagpigsa timpak na. Napuutak pa lang ti tayok ko. Ngayon ti pa nagdisokon, di ako napuutan. Sigon ka na kiti, nakaimatang. Nakalaglag na ti helmet ko, ngayon naburak. Wala ngayon saan ka naka-helmet, nakarkaro ko ma. Nagkamanda ka na po, Diyos. Matuloy matlas ka lang sa ta. May puspon lang. O, mo't pwede natulog ka. Alis to ang tagpapigsa. Okay? Kalpasan day ta. Babaliwan yung tumay mga asawa. Sa bagay, oray ba dito eh. Private mo dito ka room. Mabalimod ko may napapakin ni mama dito eh. Kaya nag-anak ka. Tapos na mapagsasalitaan tayo. Tapaman nga rumuharak. May saganan tunti amin. Agkalay sa atin tumaten. Napagtulakan ni nga rod maron naming ito sumuno nga bulan. Isot pa nagkalay sa February 8, 18, 128. Kinuna ti papang ni Rudy. Pa, di pala February 14. Valentine's Day. Baka adot na ka-schedule nga kasari ti dayta nga bulan. Iti dayta nga petsa. Pakamat dati ti makauna pa pa. Oo, sige. Isa ko ti baka mo mag-sarit at simbahan nga pakaangahin ito ti kalaysa. I-schedule ko po February 14 na kalaysa yun. Kasta nga ron ti nabasamak manong nemi.
Kasta ko nitiragsak manong name ni Vina, gayam ko, hindi pa damag kunti amin. Uy, kaldawan pa yung puso, ha? O, ano, di ka pala mangnamnama? Mangnamnama tulatan. Awan tong di problema na malpasan ni Kalaysa. Kadak tupay ngamin nga timay kadlo nga lalaki di biyag mo kat isutin ang kari. Saan na kanton nga saktan? Saan kanton nga sangit? Gabuta, nakapod doon ni Rudy keng ka. Hindi maangay ti Kalaysa mi manong name nakaragraksak kami. Awanan ti sa pulag pa ito kinaragsak ko. Ni daw dawat ko manong name na sapi ko ma. Takalpasan ti adong gundawi nga nagsangit ak gabok inayat. Awan to kumanti pa nagsangit ko. Sabi ko ma. Kada doon manong naming nga February 14 ti dimteng talumeten manong nami ti bunga tayo at Miki ni Rudy. Intultuloy na manong nami ti kinarider na. Nagtultuloy met manong nami iti panagbaling ko kahera iti pagtrabaho ko kang grocery nga nagdagasan ni kiti rider di kiti biyahero kanda dumapay manong nami nga nagbaling ang customer mi. Kinayat manong nami ni Rudy nga makidan na kami ti sidong dapapagi ni mama. Gabuta, adumat pa iti kakabsat na saan nga nag-asawa. Next kaduay tarig iti parents na. Idin to ta siyak kat siyak ti burdek. Nagtali na entak ti sidong dapapagi ni mama. Nagretiro ni papa ti trabaho na manong nami kisudan ti mga asikaso. Kada giti talong apuko da kada kami. Uwain manong nami. Kang kanayon ko palpalagiban ti asawa iti panagananad na. Natapen ni kundawa ko nak so sabal niyan ng trabaho na. Tapos nalikas na kita, maidadat disgrasya. Ngayon ko na naman, uri sa dinot, ayan na, kananyat araramidan na, anyaman trabaho na nung dumtengan tiniduting para kayong kuha na. Ngayon sampai lang nga dimteng. Gabatan ay kanisuna, iti may kaduwakan baro nga biyag manong na imi. Tapos nung maragpat mi, tikas to ay kinaragsak, ti binangon mi nga pamilya. Naragsak kami manong na imi, iti sidong, dapapakin ni mama, kanda kiti talo nga anak mi. Naragsak kami. Numampay adala tayo di dumdumteng pinasugnod, pinauyo, kada kami ng agasawa. Ngem normal lang dahil kada kiti agasawa. Manong nemi dahil itong harod ti pagasalitak. Nga tinaminsan, namintuwa, kat nagsakitak, gapo kinayat. Saka dandani napukaw, ti may katlong lalaki ti biyag kumano. Imbag laki din, tanaimbag na po Diyos. Tadi na yung palubos nga na mapukaw ko ni Rudy. Agaman ang unay, ti anos mo nga nang ibasa kat sabi ko damat na ibalik ko ngayon. Adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag karagadipada kanimngeg. More power to your program, anong, and God bless. Tuwing nga natagkiyamang nga pagkaya mo, Elsa. Thank you, King Elsa. Ala, kastalat biyag. Ako nada. Adari kiti dumteng panagsagaba nga madamat la supapak na haragsak. Di ba? Okay. Dito ito din nga gasa na kunanda. The more you hate, the more you love. Okay. Jose Barcena, nice ending. Kunana toy and happy and nice story and happy ending kunamat ni Che Ross and Pagala. Floravel Agustin Ranquillo, nag-thumbs up. Jose Barcena, nice ending. Juliet Mateo, wow, nice story, happy ending. Anita Ancheta, wow, nice story, happy ending. Rodolfo Burbano, okay. Ni Heaven Madrigal, nakikin na blaod. Sige. Nena Kakal, hello Nena Kakal. Regards to your sister, Josie Natividad Asido. Nice story, happy ending ko na. Merly Pambit Ballesteros, wow, nice story. Ni Wilson Gaviran, kung na to'y meant the broken heart with the true love ko na to'y. Sige. Believe the power of prayers and God granted that wish. Beautiful love story. Happy ending, forever love, and God bless. Thank you, Wilson. Nena Kakal, thank you. Happy Madrigal, Rodolfo. Rosita Ibuska, hello Rosita, thank you. Nika Pamilya Medbe Santiago, Nena Kakal, Milagros Ruiz Padilla, thank you Mila. Hawa, thank you McKenny Jerry. Wow, congrats Rodi. Okay. Dagi na papagayam, nagiti muno na comment. Sakbay nga nag-NT programa, iti istorya. Ni meron na pagkududang nice story, happy ending, kanana.
Ni Eden Antalan, nice story. Ni Irene Dahilig, nice story. Eva Pascual, Anne-Marie Agunoy, wow, happy ending. Ni Rolando Madayag, nice story. Lilibet Aliado Natividad, nice story. Ni Robert Salapare, nice story. Heaven Madrigal, as always, welcome. Kuya Cecilio Radaos, Mylene Villa, Anne-Marie Agunoy, nice story, Sir Nemi. Okay? Nora Barreras, nice story. Nelson de la Cruz, Ablug Jr., nice story. Maribel Madriaga de la Cruz, ni Catherine Gadeng Gaspar, Josie Barcena, thank you. Okay, kada kita amin nga nag-comment, nagbuya, nag-share, kaya nag-send iti stars. Maraming salamat po kata kayo. Cathy G. Liagen, ni Bing Ferrer. Salamat ang ni Mercedes Sanday Lutaan. Thank you. Okay. Ni Hertrudis Kabanting. Thank you. Okay. Ni MJ Peneria Puma. Ni Meli Gabuya Lapurga. Thank you. Remedios Albera Ison. Nice story. Kung ano ito, happy ending. Presi Monje de Jesus. Thank you. Nora Vereras. Maraming salamat po.